Good day students! Ako si Lorenzo Demil Nafre at ngayon ay tuturuan ko kayo tungkol sa construction of orthographic views. Pero bago yun, alamin muna natin ang tungkol sa orthographic projection, shape representation, space dimension, 10 principles sa pag-construct ng orthographic drawing o projection, at kung paano ang construction ng orthographic views. Kaya tara, halina at mag-aral! Bago tayo magsimula, kopyahin at sagutan ng mga sumusunod sa isang buong papel. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sagutan ito. Ito ay upang makita kung gaano nakalalim ang inyong napag-aralan. Huwag mag-alala kung makakuha ng mababang marka sa pretest, dahil ito ay atin pa itong tatalakayin. Ang orthographic projection ay isang graph ng pamaraan ng representasyon ng isang bagay sa pamamagitan ng pag-drop ng dalawa o higit pa mga linya na patayo sa isang patag upang maipakita ang kinakailangang impormasyon nito. Ito ay may dalawang uri: ang mga orthographic projection or multi-view at pictorial views. Orthographic views or multi-view ay kumakatawan sa front view, top view, right side view, bottom view, rear view, at left side view. Habang pictorial view ay kumakatawan sa isang kumpletong hugis ng isang bagay. Kung nahihirapan tayo sa ibang salita, narito ang ilang technical terms. Narito ang dalawang pamaraan ng representasyon ng hugis: orthographic view at pictorial view. Orthographic view ay representasyon ng dalawa o higit pang hiwalay na tingin o views, at ito ay may dalawang uri: 3 regular views at 6 principal views. Ang 3 regular views ay ang top o taas, front o harap, side o gilid. Samantalang 6 principal views naman ay top o taas, front o harap, right side o kanang gilid, left side o kaliwang gilid, rear view o likod, at bottom o ilalim. Ang pictorial view naman ay representasyon ng isang kumpletong hugis ng bagay na nagpapakita ng lahat ng tatlong sukat sa isang tingin. Space dimension ay tumutukoy sa pamantayan ng tatlong dimensyon ng isang larawan tulad ng height, width, at depth. Ang height ay taas ng distansya mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ang width ay distansya mula sa kaliwang bahagi mula sa kanang bahagi. At ang depth ay distansya mula sa harap hanggang likuran. 10 principles sa pagbuo ng orthographic drawing o projection. Una, ang top view ay direktang nasa taas ng front view. Pangalawa, side views ay nakahanay o align sa front at rear view. Pangatlo, ang lapad ng top view ay pantay sa lapad ng side view. Pangapat, kapag isang linya o gilid ay tinignan na patayo sa isang patag o sa ibabaw, lilitaw ang projection bilang isang tuldok. Panglima, ang isang linya o gilid na parallel sa isang patag na projection ay lilitaw din bilang isang linya o gilid sa isang eksaktong hugis o totoong haba. Pang-anim, ang isang linya o gilid na nakahilig sa patag na projection ay lilitaw na mas maikli or foreshortened. Pang-pito, ang isang ibabaw na patayo na patag ay lilitaw bilang isang linya o gilid na pantay ang haba sa pinakamalapit na gilid ng ibabaw na nasa kasong ito ay alinman sa haba o lapad nito depende sa posisyon nito. Pang-walo, isang ibabaw na kahanay ng isang patag na projection ay ipapakita sa isang eksakto o totoong hugis at laki nito. Pang-siyam, ang isang ibabaw na nakahilig sa patag na projection ay lilitaw din bilang isang ibabaw, ngunit sa mas maliit sa laki at hugis. Pang-sampu, walang linya o gilid ng bagay ang maaaring maipalabas na mas mahaba kaysa sa totoong haba nito.
Para sa inyong application, gawin ang mga sumusunod na gawain. Para sa ating assessment, sa isang buong papel na ginamit, isulat at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Bibigyan ko kayo ng 10 minuto para sagutin ito. Para sa inyong assignment, gawin ang mga sumusunod na gawain. Very good, students! Ipasa inyong papel sa barangay. Huwag kalimutan lagyan ng inyong pangalan, graded section, subject natin na technical drawing. Pwede nyo rin itong ipasa via online through Facebook Messenger o email. Bago matapos ang lesson natin ngayong araw, mag-iwan muna ako sa inyo ng pwede nating pagmuni-munihan. The only thing we sometimes have control over is our perspective. We don't have control over the situation, but we have a choice about how we view it. Ang tanging bagay na minsan ay may control tayo ng ating pananaw. Wala tayong control sa isang sitwasyon. Ngunit, may pagpipilian tayo tungkol sa kung ano, paano natin ito makikita. Para sa inyong refleksyon, isulat ito sa mga sumusunod na format. Salamat sa inyong pagsama sa ating aralin. Muli, ako sa Lorenzo Nofre at happy learning!